Hello Kilian, it's me again, your Kilian J, and welcome na naman sa ating mukbang. At ang kakainin natin ngayon is Pansit Canton. 5 packs na Pansit Canton ito yung yung extra hot yung binili ko. Tapos meron tayo ditong 2 egg. Pero yung Pansit Canton hindi ko pa siya hinalo kasi mas maganda pag hahaluin pa lang. And meron din ako ditong pandesal, ayan. So ano pa hinihintay natin? Hintayon, mangantayon. Hello. Thank you. So ayan. Ngayon ko pa lang siya ilalagay. Ayan. So ayun kailian, nahalo ko na yung Pansit Canton. Ihalo ko na rin yung yung eggs natin. Ayan, yung egg. 2 lang yung niluto ko. Ayan. Para minsanan na. So, kumain na tayo. Yung niluto ko palang Pansit Canton is yung Lucky Me Pansit Canton. Yung extra hot siya. Saka yung egg. Gusto ko kasi yung malasado lang siya. Kasi mas masarap. Ay, pandesal. Papa naman natin. For sure, kayo rin mga kailian, ginagawa nyo rin ito. Yung pinapalaman yung Pansit Canton sa pandesal. Yummy. So ko siya. Wow, ang sarap. Hello. Thank you. Kunti lang itong kinuha kong pandesal. Anong lagyan? Hindi naman siya ganun maanghang. Mas maanghang pa rin yung samyang. Saka yung ayaw kong flavor na Pansit Canton yung calamansi. Maasim kasi yun. Kayo ba? Anong gusto yung flavor sa Pansit Canton?
Hello. Thank you. Hello. Thank you.
So, ayun lamang mga kailian. Kung nagustuhan nyo po yung minukbang ko ngayon, ayan, please like, share, subscribe, and hit the notification bell para ma-update kayo sa every vlog ko. Bye! Hello. Thank you.